Mahanta na po. Mahanta mo. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Meron po tayo ditong tinapang bangus, espada mga kapudibit, longganisa, talong at ginisang ampalaya. At meron tayo sausawan suka mga kapudibis. Ang drinks namin, Coke tsaka kape. Ayan mga kapudibis, di ba kakaiba? Mga kapudibis, bago tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin mga taong kay Kapampangan. Cheers tayo. Opo, cheers. May hangover kaya nag-coke siya. Oo. Yan, kape. Ay, kanya naman. Yan, Happy Fiesta Santa Monique. At saka San Agustin eh. Oo, tsaka sa Santa Cruz kahapon. Ayan, Happy Fiesta. Happy Fiesta po. Ayan, at tsaka ano ngayon? Happy Sampaguita. Festival, Sampaguita Festival ngayon. Ayan, mamayang gabi. Manood tayo. Ayan, subo na tayo. Talong akin muna. So, Namiss ko yung talong. Namiss ko kasi yung talong. ba't makabong ko yakin? Talong din sa'yo. Oo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mahanta na po. Mahanta mo. Hindi naman yung talong. My God. Fresh kasi. Galing sa farm. Ayan, taray. May farm na si Madam. Farm ni Kusinang Kabalan. Yes. Ganyan akong ampalaya. Thank you. Ito pa. Thank you. Sarap. Naman. Ang sarap ng ampalaya. No? Hindi siya mapait. Ay. Tikman natin tong espada, mga kapudibi. So, yan, espada. Maraming yan. Ang sarap. Yeah. Sabay tayo ito sa'yo. Asan? Sabay tayo. Wait lang. Kasha. Yung nagtinda ng daing yan. Huh? Yung mga nagtitinda ng mga daing. Pamilyad yun na lang pamilyad. Hanggang sobrang pali. Yung tuyo nga, binibilad ko, naluluto na nga sa sa sobrang init. Diba? Ilan araw na yan. Ano na? Tag-ulan na naman. Malapit na yung birthday ng Bay. Magdebut na. Oo, 21 na ako 21 na ako makapudibis. Dalaga na siya. Ay, oo. Binata na ako. Binata na. Kakuli ni labi ko. Naman.
Longganisa. Ah, mm. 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 Sarap. Matamis. Mm-mm. Bangin natin ah. Mm-mm. Mm. Kailangan kumain ka ng gulay para tumaba ka katulad ko. O, tingnan mo ako. Baka ba? Tumaba na nga ako eh. Hmm? Boneless yan eh. Mm-mm. Sarap. Ay, meron pala tayong ano dito. Ano? Singkamas. Ayan. Hmm? Lamig chichi, makalala. Ah. Anong gusto mo, Chip? Yum. Sarap. Hmm. Longganisa. Gusto ko yung ganitong longganisa bal. Malasa kasi sila eh. Manamis-namis. Mm-mm. Di na namin sabihin kung anong pangalan ng gulungganis. Nabili na lang namin sa ano. Palengke, masarap. Dati bal, gagawa ko longganisa, tikman mo rata. Mm-mm. Kung ganun sa pen, dito sila. Ayun. Ngayon ang gagawin ko kanito. Skinless. Skinless lang. Mm-mm. Dati gumagawa ako ng longganisa. Masipag ako nun. Ngayon medyo tinamad na ako. Matrabaho kasi.
Eh, may natira akong daan. Malaki. Ay mga foodie, sa next mukbang po, mag-shoutout po tayo, mag-comment na po kayo ha. And gusto ko lang pong i-shoutout si Tita Olivia, shoutout po kay Tita. Excuse me. Tito Mac, Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet Lumibaw, Yes, Lods shoutout po. Discarte. At si Janet, from Germany. At saka si Lods, yung asawa niya, si Sir Frank. At saka si Pretty Christina. Yan. Nanay Babe Kaluya, shoutout po. Shoppa Baby Alison Catherine, shoutout sa inyo lahat. And Yes, love you. si Ingat po kayo Camille. palagi, ne? Si Camille, si Elise, si Ruby, at saka Gersalia family from Nueva Ecija. Yes, Shoutout. mga kapudibis. Ayan, mga kapudibis. Ang ganda kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga